Lagi na! Basahin mo yan! Sabon gigit na po. Ayaan mo lang kasi daan yung sarili mo ng anin mo. Tubigin na yan. Kailan mo naman kasi kay amin mo. Kita niya matapagdiin mo, nakarugruget. Ang kabi niyo. Matubras. Ang oras pasok niyo, Dek? Itanggal mo rin balat ni Kapujan, ha? Matatanggal mo ba yan? Tapos na! Mag-ano na Sa ulo ko na? Oo. Kumuha ka na.